Buksan na natin. Medyo marap, guys. And tara, guys. Buksan na natin. Kasi, guys, ang tagal ko buksan. And pinabuksan ko na kay mama ko. Ano kaya naman nito? Tara, buksan na natin. So, guys, hindi ko alam talaga kung ano yan. Sobrang dami pa naman niya. Wow, guys. Sobrang ganda pancake. Wow, this is my favorite. 6 pala tong pancake, guys. 500 grams. 60% off. Kaya, guys, mag-shopping na kayo. Lalagay ko sa yellow basket. Sarap talaga na ito. Promise. Sobrang sarap pa na ako dyan, ah. Parang gusto ko na lutuin, ah. Kasi sa papa ko ito. Kasi nagbabayad siya ng utang ko. Salamat, Papa. I miss you. Delicious.